resulti nila, bebe? Thank you, everyone! Kapag, and of course, ato sa welcome to our Christian world, ang atong very, very guwapo sa tayo na si JZ. Yes, Pakpak! In Jesus' name we pray, and I pray as God, Mother, and our friend. Lastly, O Lord, our divine Creator, we offer this big event. We ask this, your prize. Amen. Breathing man, di naman voluntary. May I have your name, ma'am? Oh, Mama, yes. Indeed, Mama, yes, is very beautiful. What's your name, baby? Jose Mateo Torres. Oh, Jose Mateo Torres. Nipis kay Mamani ito, pero wait lang. Hindi na kagawayan ta ka? Hindi na ganyan siya ba? Asa na yung mama? Ay, ma. Ayaw siya, mama. Mamaya. 2, 3, play! Happy birthday, Gigi! Player ng amplifier bang nasa tiyo. Nagbarag na. Murag na siya. Ano ka superhero? Come here. You have to say happy birthday to me. Okay. How old are you now? 5. 5. When you grow up, what do you want to become, Mom? You like Spider-Man so much? Yeah. Sige, ready? 1, 2, 3, play! Happy birthday, Gigi! One, two. Ganun na. Gusto lang lemon. Mountain Dew. Sabi lang. 1, 2, 3. Ow! Sa hagbuha kay out, pasayaw ko.
mo aring mamha. Tanang mga itagaw, o mga kuya, o mga ate ni JD, nga wari sa tubangan. Paspas! Ang mga cousins, friends, tito, tita, ni JD, alin mo din kay kamo ang mo. Dako naman si baby boy, so dapat dako na sa dami ang mga guests. Okay? What is your wish for your birthday? I wish family always happy. I wish family always happy. Happy birthday to you. Sing it, happy birthday. Sing it, yeah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Funny kayo. Thank you, everyone. Yes. Get ready, everybody. This is a couple. Moli siya atong inyong contest ni sa pinaka. How do you know your partner? Okay? Yes. Sir, nakasal na mo wa pa? Wala pa. Inami ha, kaya nakakalihan na sa kasal, dunya, birthday, ha? Ganahan tayo nga, ikaw ang groom, yan siya sa dang bride, ha? Yes, tagaan mo na mo discount sa inyong wedding. Sir, napakasal na ni mo pa? Kasal na. Kasal na? Amang wedding ring. Wow! Diba? Baka inspired, no? Yes! Ma'am, nakasal na mo? Manasal. Okay. Kamu, sir? Last na lang mo. Diba na inyong anak? Wala pa kayo, wala pa bebe ka buhok, di mo nakapag-book, nag-ibig mo mini, pakasal at yung mini. Pero nag-inquire na sila. Okay, yes. Ma'am, boyfriend pa or husband na? Husband. Husband na. Kasal na wak ka? Kasal na. Kasal na. Okay, sa kaslong larong tayo. Okay, yes. Gak sa inyong partner! O diyan, ginagawa doon sa kasuhid ang mga lovers. Hindi ka pamaga ko sa inyong wife, kisi ang ligog sa inyong wife! Okay. This time, ang girl kay mo kisat sa ilong sa ilang bana! Okay. Bahalag buntag sa iyo. So this time, kay namin gilingon mo, do you know your partner? Among pagunitan ang part sa lawas sa inyong bana kung siya bagyod ang inyong bana. Okay, yes! Okay. Kasi i-blindfold ang mga wives. Okay. Yes, si ma'am yet. Abs ni sa imong bana or dili? Yes. Yes! Ma'am, among ipahikap nimo ang ilong sa imong bana kung imo magining bana. Okay, yes or no ra ha? Ilong ni sa imong bana or dili? No. Dili kay dako kaning ilong na imong bana ang ilong. Okay. Yes, ali na sa ni Ma'am Sheen. Okay. Wow. Ma'am, naami ipahikap nimo. Bye! Ay, sa pabangan ba ikaw? Okay. Ma'am, naami pahikap ni mo. Ano sa manak, ma'am? Ha? Huh? Okay, balik-balik. Okay. Ikan to siya mong bana or dili? Okay, one more time. Naami pahikap ni mo. Kana. Okay, ready na ka? 1, 2, 3. Nagbilang, ma'am. Nagmahal ka? Sorry. Kaya pala yung tubag ko, will you marry me? Nagdadura pa ka?
Yes. Oh my God. Sakto, sir. Kay basig sa pingas na ang kamot. Ang katong sa usa na. Okay na. Wow. Yes. Wow. Okay. Palakpakan, everybody. Yes. O, di mo ka-drum mo. Yes. Okay. So this time, Mom, about you, minakahilap yung mga pagmamangkin mo. Yes. Ang sana dyan yung feeling ka ron ng ikaw, siya na dyan. We're so puzzled for almost 14 years na pumunta po. Never dyan na, I mean, sige siya, surprise na ako, pero never dyan na-surprise ko. Sorry to say lang, pero basta na siya yung surprise na ako kay Permin, hindi ko na I hit ever since. And then, ganun lang kay, kasi, first wala siya ko nag-expect, ani. Mahal niya ang gatas ng diaper. Nakapalit pa siya sing-sing. Hindi ka rin niya, no? Wala pa siya yung drive na niya. Kasi na siya kiyutakan din eh, para palit ani. Thank you, Rayo Love. I really appreciate ever since you are the first and last, yun. Thank you so much. Okay, wala kay word, pero hindi mo dyan ipanindigan as a father sa akong kids. Hindi ka mo dyan para na, especially, wala may parents, pero makita yun ako ang usag-usag na mo ka important ang family. So thank you so much. Ikaw, sir, kung sa imo ma-promise sa imo wife. I'm always here for you, Leader. Isa pa sa kalisod, normal naman ang lisod, dapat always happy. I'm always... I love you. Pagilong ako, I love you. Wow. Clap your hands, everybody. Like Sheen. Wow. Next year tabi. Boracay tabi ha. Everybody sing. I promise to you. Money dance na uwi. Ha? Oh my God. I love this. Thank you very much, yeah. Thank you, guys. This time, kinsa man ang imong gusto jud kaayo madunggan na mo-congratulate ninyo and mo-wish ninyo para sa inyong way into marriage. Kinsa man imong pinakaganahan kaayo madawat ang tulong. Si Flora May. Hi, good evening. Congrats! 14 years. So, almost 14 years. Actually, high school friend, classmate, schoolmate. Siya akong classmate, siya akong schoolmate. But, I'm very happy to nilang duha. But, though daghan na kayo sila naagian since high school, nag-college, until now, wala. Murag sa tanan nilang event nga ko, wala dyan ko ma-absent kay bago ko
silang duha, grabe ka. Murag, kuan gani kayo, ingonan na namin ka-attach. So, dili mi suon, dili mi igunsa, nagka-amiga mi suon kay, asa na, kanan ganing. Oh, good friend. Dili, murag, as, murag, family na dyan ba? Dili mi kadugo, dili mi gunsa. But, iisip ko nila nga pamilya, gihapon. And then sa ilang 14 years, almost 14 years, nga nanay duha ka kids, marag ako dyan ang saksi nilang duha kung unsa sila kalisod, kung unsa ilang mga nagian. Daghan pag naay best friend niya, nga dili ganahan sa laki, but ila naghihapon gi-fight ang ilang love sa isang usa. Kaya papi kayo ko, nilang duha kay, bisag si Iloy, bisag unsa ni ka, kanaganing, ka-amaw, naningkamot siya, bisag unsaon, walang gapon niya pasagti iyang family. And then, I'm so proud of you nga this year, buhon, makasal na dyan mo, and more babies to come. Thank you. And congratulations. Okay, so this time, sir, kinsa sa inyo gusto madunggan na mo will wish sa inyong, of course, way to marriage? Jen. What's your name, everybody, for Jen? Ang wife for sige katawa. Dadong Jen, wish for our Iloy and Sheen. Actually, di ko rin nila. Kami, nagkaina mi since high school sa kay kami ni Iloy, pauban mi sa sayaw. So, schoolmate kami, pero suot mi, duha, moro na mi suot. Kaya hindi kami magkita, magstorya, pero sa among feeling, deep inside among, suot din kami. So, umabot na kasal, pariro kami nga na umabot na kasal. So, wish us luck lang yun, di ba? So, wala pa pa'y bata, pero mapas ako ninyo, di ba? Ahora tayo may sisina. Okay, thank you. Thank you, Kayo. Yeah. To our family and friends, especially to the godparents, na nadugay yung start at ang budiya kanina. Thank you so much. Thank you for spending your time with us as we celebrate JC's birthday and JC's christening. Even today is Sunday, you really make sure to spare your time with us. We really appreciate it. And for sure, my kids are so happy seeing you guys are